pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin, lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. Magandang kapag-uwi sa inyong lahat. Simulan po natin ang ating Apple Still Draw for the true number 2345, Pangasinan. Let's play Small Town Lottery. Never ready. Number 31, number 31. Pagkakas natin ang number 31 para sa ating second winning number. Never ready. Number 26. Our official winning combination for our 5 draw made for 2024 are the numbers 31 and number 26, 31 and 26 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo at dito na po nagtatapos ang Parol Still Draw. Kung munisipyo talan, lagi po natin tatandaan ng PCSO. Hindi mo sa pagtulong. The official draw result for 2024 5 p.m. draw are numbers 31 and 26.